Sa video nito, aaralin natin kung paano mag-simplify ng designs sa Canva. So, ngayon is, by the way, natutunan ko lang din kasi ito sa Ivory Mix School sa teachable.com. So, ito yung domain nila. Pwede mo yan siyang ma-search. Marami yan siyang offer ng mga free courses. And then, let's start. So, ang gagawin natin is learn and do. So, kung ano yung nandito, yun yung gagawin natin dito sa kanan. So, limit your colors to enhance the clarity of your design. So, parang ganito siya. Kung mapapansin natin na iiba itong red, so kailangan natin siyang ipantay sa kung anumang kulay na meron dito. So, change lang natin yan. Ayan. So, ayan na. So, mas maganda siyang tingnan, mas malinis. Next naman is avoid clutter by limiting your graphic elements. So, delete yung smaller stars para ma-simplify yung design. So, dito diba parang ang gulo, ang daming mga maliliit na stars. So, kailangan lang natin yung i-delete isa-isa. So, ito na yung final na graphics natin. Malinis siya tingnan. So, next naman is substitute text with icons to cut down on reading time. So, parang ganito siya. Click on this image to check out our new products. So, instead na meron pa siyang ganito na text, mahaba na text, palitan na lang natin ng icon na ganito. Tapos, simplify natin yung text. Tingnan mo, 2 lines na lang siya compare dito. So, mas madali siyang basahin. Mas madali siyang hindi mahihirapan yung mata mo. So, next naman is avoid using too many fonts and type styles to keep your design simple. So, change the text to use just 2 fonts. So, parang ganito. Di ba 3 magkaibang fonts ang ginamit dito? So, para ma-simplify siya, palitan natin yung isa dito. So, ito palitan natin. So, i-check na muna natin kung anong font ito. Ito, Arimo. Change natin. Ito Arimo. Kaya yan. So, ito na yung final na graphics natin. And the last one, use forward and backward to move your design elements in front and behind each other. Parang ganito. Hindi siya masyado nakikita kasi natabunan siya ng painted lines natin. So, click lang natin yan. Tapos, click natin yung position. Change to backward. So, same dito. Change natin yung position. So, yan. Mas madali siyang makita. So, ganun lang yun. Ganun lang kadali yung. So, yan lang muna for today. Thank you so much for watching. At saka, please like and subscribe para sa mga susunod pa nating tutorials. Salamat!